ayun guys, bumaba muna tayo sa bundok at ako ay mamimili ng supplies dahil medyo yun, nahulog, nangangayayat na yata tayo. So titingnan natin guys kung paano tayo makakamura ng supplies dahil lahat ng bilihin dito ay talagang napakamahal. So tara na guys at samahan ninyo ako. Medyo kinulang yata guys ng pambili ng damit. Kakapiraso tuloy yung nabili. Medyo maiksi yata. Mali yung size. So ayun guys, papunta tayo ngayon sa World Food kung saan makakabili tayo ng mga iba't ibang klaseng pagkain. So bumabalik na guys yung sigla ng syudad dito sa Cheongju. Dati nung nagka-pandemic talagang ang daming nakasara rito guys at wala kang makikitang pag-alagalang mga tao, pero ngayon ay talagang nagbubukas na lahat ng mga bilihan at ayun, napakadami na ring mga tao. Guys, dating Baekhwajum shopping mall, nagsara na siya at talagang naapektuhan ng pandemic. Dati ang daming taong pumapasok dito pero ngayon ay wala nang laman. So dito tayo bibili guys sa may World Food. Bale lahat ng mga kailangan ng mga foreign worker na kung may hinahanap silang mga sangkap, ayan, dito sila pumupunta. Pero sa ngayon walang katao-tao. Tara na guys at pumasok tayo. Bibilhin ko lamang kung ano yung kailangan ko kasi nga mahal. Mahal kasi yung mga product dito ay nagiging imported na kumbaga. So let's go. Annyeonghaseyo. May umiiyak na bata guys. So nandito lahat yung Philippine goods. So ayun, lahat ay nandito. Yun, may kamahalan nga lang pero yung mga kailangan lang natin yung bibilhin natin. Pati mga chichirya, yan, mga pansit canton. Meron din silang tinapay, stick o biscuit. Ayan, so kukunin ko lang yung kailangan ko. Ayun, andito pala yung jowa mo. Yun, toyo. Parang jowa mo, may toyo. So ang toyo dito guys ay 3,500 Korean won. Ito yung isang kailangan natin. Bale sa peso yan halos 200 plus. Halos less kulang-kulang 200, mga ganon. So ano pa bang mga kailangan natin? Kuha rin tayo ng cheese whiz. Yun, itong pimiento, masarap yata to. At saka syempre magic sarap. Ayan, 120 pesos itong ganito karami.
So naghahanap pa tayo ng liver spread. Nasaan ba yung liver spread? Eto, Reno. Magluluto tayo ng kaldereta at syempre kailangan nating i-check yung expiration. March 2023, ayun. Matagal-tagal pa. Bali ang ginagawa ko guys, bago ako lumabas sa kisuksa namin, kung ano lang yung kailangan ko, yun lang talaga ang bibilhin ko. Dahil na mahal nga talaga. May mga frozen goods din dito. Tingnan naman. Yun, meron silang galunggong 5,500 Korean won, nasa 200 plus. Ang ilang piraso lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walang piraso lang guys, 200 plus sa peso. Doon na lang tayo bibili guys. Meron din silang mga gulay. Ayun, may okra kaso nalanta na guys, lanta na. Hindi maganda. Katulad sa atin sa Pilipinas at napaka-presko. Dito talaga guys ay bihira ka ng maka-tsamba ng mga preskong gulay. Pero hayaan mo na. Ayun, nandito rin yung mga pampaganda. Yung mga mahilig magpaganda. So ayun guys, magbabayad na tayo. Bali nagpabili kasi sa akin yung isang kasama kong Indonesian ng karne niya. Kasi hindi sila kumakain ng mga hindi halal foods. So titingnan natin kung magkano yung babayaran natin. Philippine 사람이에요. Ayun, 64,000 guys, 64,400. Sign? 감사합니다. 안녕히 계세요. 잠깐만요. 마일로 하나 서비스요? 감사합니다. Meron silang binibigay na free. Yon, Milo. 마일로. Yeah. 안녕히 계세요. So ayun guys, meron silang binigay free Milo drink. So 64,400 Korean won. Bale ito lang yung nabili natin, kaunti lang. Bale sa peso to guys ay 2,000 plus na ito. So ayun guys, talagang napakamahal yung bilihin. Lalo na pag galing sa atin sa Pilipinas ay talagang magiging imported product sa kanila dito, kaya mahal siya. Minsan lang ako pumupunta guys sa World Food kung meron lang ako talagang kailangang supplies sa pagluluto, pero yung mga kailangan ko lang talaga yung binibili ko dahil kailangan din talaga nating magtipid. Akalain mo ito, napakakaunti yung nabili ko guys, 2,000 plus na talaga siya. Kaya dati noong hindi pa ako, bago-bago ako rito, hindi pa ako marunong masyadong mag-budget kasi nga kagaya sa Pilipinas dati na kunin mo lang yung gusto mo, lalo na pag natatakam ka. So yun, yung nagiging budget ko dati every week ay nagiging 100,000 Korean won, 4,000 plus every week dati. Pero yung nagkwenta ko
sa isang buwan umaabot ako ng halos 20 to 25,000 yung nakukonsumo ko sa peso. Kaya nag-isip-isip ako kung paano ako makakatipid. So ayun na nga, wag basta-basta bibili ng kung ano-ano. Yung mga kailangan mo lang talaga. Tapos yung pagkain namin na 1 meal every day. So ayun, kung okay yung ulam, talagang nagtatabi ako guys para makatipid ako, hindi na ako magluluto. At saka na lang ako magluluto pag talagang hindi na kayang kainin yung ulam. So ayun, punta tayo ngayon sa supermarket guys at bibili lang tayo, at para rin maipakita ko sa inyo yung mga iba pang prices, mga bilihan ng mga case ng cellphone. Uy, hindi mo. Maraming bilihan dito guys ng mga sapatos. Pero talagang iniiwasan kong iniiwasan kong pumasok-pasok sa mga ganyan dahil napapabili ako. Tingnan nyo guys, sana all talaga, by holding hands. Ay, magpapasana all ka na lang. Kung saan kayo papasok? Ito guys, pinipilahan nila. Talagang masarap ito guys, yung udeng. Lalo na pag malamig yung panahon, talagang napakasarap. Ang sarap higupin ng sabaw niyan guys. Dapat guys, hindi pala ako kumain kanina para makabili-bili rin ako. Next time guys, itatry natin isa-isa yan. At sasabihin ko sa inyo kung talagang masarap nga ba o mas masarap siya. Ganun lang yun guys. So ayun guys, medyo pinagpapawisan na ako. Medyo malayo kasi yung Home Plus doon sa World Food guys. So kailangan nating maglakad. At minsan na lang din tayo bumaba sa kabundukan, kaya lubos-lubosin na natin. Merong kwan guys, yung sa Sijang o sa market na talagang mas mura doon yung mga bilihin, kaso may oras kasi doon na market day nila talaga. Pag pupunta ka na hindi market day, konti lang din yung nakabukas, kaya hindi niya time ngayon. Kaya punta na lang ako sa supermarket. Naka-aircon pa guys, ang init talaga, napakainit. Kasing init mo. Mahirap lang mag-video dito guys. Pinapasimplehan ko minsan kasi pag nagbe-video ka na nakikita ng mga Koreano, pag ni-report ka, ay talaga naman, huli ka balbon. Ito yung huli na may kulong. Tingnan nyo, hop. Sana all talaga guys, sana all. Sana all. Daming tao guys, napakadaming tao. So ayun, nandito na tayo sa My Home Plus. So ayun, open sesame. Automatic. Open sesame. Yun. Para sa ground floor guys, meron ding mga bilihan. May mga bilihan din ng damit. Pero wala masyadong namimili dito dahil pupunta yung mga tao talaga sa malaking department store o Baekhyun.
May forever guys, may forever talaga. Ay, may forever. Sa mga hindi naniniwalang may forever, eto na. So eto guys, ito yung supermarket nila. Kaunti lang yung tao rin pala ngayon. Merong drugstore dito. Tapos kuha tayo ng truck-truckan natin. Ito. Parang napakadaming bibilhin. Yung, hindi matanggal guys. Kuha tayo sa iba. Ayan. So let's go. Bibili lang ako guys ng ng manok, yung luto na. Tinatamad pa akong magluto, kaya para pag uwi ko manonood na lang muna ako ng movie. So dito tayo guys. Ayan. May mga chicken. 10,900, 400 plus guys. Isang ganito. Ayan, naglalagay pa sila. Wala yung fried chicken na isang bucket guys, kaya mamimili na lang tayo ng iba. Kaya itong mga ito, yun na lang yung chicken na may cheese guys. Ito na lang siguro, parang masarap. Di ko pa naman na-try ito, pero kadalasang binibili ko dito guys ay yung isang bucket na fried chicken. Kaso wala, kaya ito na lang muna. Ang laki ng cart natin, parang ito lang yung bibilhin ko. So pasyal muna tayo guys. So dito tayo guys, ipapakita ko sa inyo yung mga price. So ito yung mga favorite ng mga family natin sa Pilipinas. Mga nagbabaksayo kung ano-ano yung mga nilalagay natin. Ito guys, alam nyo ba kung magkano to? Ayan siya. 9,900 Korean won, 400 pesos. 400 pesos na yun guys. Itong mga ganitong mga Hershey's, 14,990. Ayan. Mga pampasalubong, nasa almost 500 na yan guys. May mga KitKat din, almost 400 pesos. Tapos mga Twix, yan, 600 plus sa peso guys, 15,990. Meron din tayong mga sneakers, yung pangmalakihan. Yan, 17,990. Almost 900 pesos guys sa peso. Ayan, mahal yung mga bilihin dito guys. Eto, Ferrero, 7,100. 2,468, 8 piraso guys. So 300 plus o 290, mga ganun. So mahal guys yung mga bilihin dito sa Korea. Lalo na pag nagpapabox ay talagang hindi biro. Hindi biro yung gastos guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo, hindi naman ako mamimili. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano talaga at gaano kamahal yung mga bilihin. Ito guys, yung mga ramyun na gusto ninyo dyan sa Pilipinas. Yan. Mga noodles. Tapos ito rin yung mga iba. Marami guys. Ito pa yung mga gustong-gusto ng mga kababayan natin. Ayan, spam. Napakadaming spam. Ito yung isa sa mga hinihintay ng mga family natin pag tayo ay nagbabox. So, tingnan natin guys yung presyo. Ito guys, lechon meat siya na brand. Hindi siya spam. Pero ang price guys, 21,000 Korean won. Nasa almost
1,000. Ganun guys. Almost 1,000. Ito naman yung favorite natin na spam. Spam. So ito guys, yung spam. 3 piraso lang siya guys. Spam na light, yung hindi masyadong maalat. 20,990 Korean won. Almost 1,000 din guys. So mahal guys magpa-box, kaya ang ginagawa namin mga OFW ay paunti-unti kaming namimili para lang mailagay sa box namin. Ito guys, fruits. Isang box ng Sangkis. Yan. Nasa 14,990. 14,990. Nasa 600 plus. Mga ganun. Bali ang ginagawa ko dito guys, yung pagkain ko talagang tinitingnan ko yung mga masusustansya minsan. Kasi dahil mag-isa ko kailangan alagaan yung sarili ba, hindi yung puro junk foods. Bihira akong bumili ng junk foods guys. So kuha lang ako ng chunks na pineapple. Ito siya, chunks na pineapple. Bale ang price nito 400 grams, 6,990. So ganito lang siya kalit guys, 6,990. Bale sa peso ay nasa almost 200, ganun, mga 150 to 160 pesos. Dati guys, kung anong gusto kong bilhin, binibili ko na lang, ini-stock ko sa bahay. Pero ngayon, ang budget ko lang sa isang linggo ay 50,000 Korean won. Bale 2,000 plus per week lang ang budget ko, para hindi katulad dati na 100,000 plus every week. Ngayon kung 2,000 plus lang every week ay talagang makakatipid tayo. Magiging 8,000 plus lamang yung konsumo natin sa pagkain sa isang buwan. At dahil nga may free na pagkain naman ng lunch sa amin, marami namang natitira, minsan talagang tinatabi ko. So punta naman tayo guys dito sa mga karne. Ito guys, mga isda. Yan, may time na nagsisale sila guys. 3 isda, nasa dating 7,800, nag-sale ng 5,460. Yan, naging 200 plus na lang sa peso. Wala silang mga bangus dito guys, o tilapia, mga ganun. Wala silang mga bangus at tilapia. So ayun, meron din silang mga assorted. Yan, yung mga puset, almost 400 plus. Tapos assorted yung mga mahihilig sa mga seafoods. Ayan, ito ang sarap nito guys, kaso napakamahal, 29,800. Nag-try na akong bumili nito guys minsan, kaso trinay ko lang, pero napakasarap siya. Yung 29,800 nasa kwan yan guys, sa 1,200 plus sa peso. So andito naman tayo guys sa karne ng baboy. Meron silang mga marinated na. Iluluto mo na lang guys yung 1 kilo. Yung 1 kilo nasa 12,990. So almost 500 peso guys. Meron din silang mga takkogi, mga chicken. Yan, mga diskarteng ayaw mong maghiwa, eto na, nahiwa na, iluluto mo na lang. So yung isang ganito bare 1,200 grams, 1.2 kilos. Yan, medyo mura ngayon, 7,990. Bale sa peso yan, nasa 500 to 600 plus. So
kuha tayo isa guys. Wala akong manok doon. So ayan, yan pa lang ang nakuha ko guys. Isang pineapple, yung chicken na ready to eat. Ito talaga ang sadya ko. Tingnan mo, napabili tuloy ako. Ito guys, yung mahal sa kanila. Ay, ito, baboy pala ito. Doon tayo sa baka. Medyo mura-mura ang baboy dito. Pero pagdating sa beef guys, grabe. Yan, napakamahal. Ito guys, napakaliit siya, napakakaunti. 100 grams lang. Akalain mo 100 grams. Yan, 28. Yan, nag-sale pala. Nasa 21,820. Nasa 800 pesos lang. Nasa 800 pesos na siya guys. Dati siyang 28, halos 1.2. Mahal ang baka dito guys. Tinitingnan ako ni ate. Salita ko pag-isa. So ayun guys, konting ikot lang. Hindi ko na isa-isahin kasi baka aabot tayo ng isang araw itong vlog na ito. Kaya uwi na rin ako at okay na itong napabili ko. Yan, isang ready to eat, isang pang tinola, at saka contra high blood. Yan, pineapple. So tara na guys at uwi na tayo. Magbabayad muna tayo at baka tayo ihuliin. Ito guys, yung bigas nila. Tingnan natin magkano yung price pala ng bigas dito. Yan, yung 20 kilos nila guys, 20 kilos na sack of rice, nasa 47,900 Korean won. Yan, 47,900 Korean won, 47,900 Korean won. Balik kung sa peso yan guys, nasa 2,000 plus na. 2,000 pesos, 20 kilos pa lang siya guys, 20 kilos. Kung to sa'yo opsumnida. So ayun guys, kanya-kanyang plastic dito. Hindi katulad sa atin may bagger. Kamsamnida. So ayun guys, yung tatlong binili lang natin nasa yan 26,570. So almost 1,000 na naman yun guys. So mahal talaga, mahal. So ayan, pauwi na ako at kumikintab na yung noo ko. Ay stress na ako sa gastos. Thank you sa panonood at kayo dyan sa Pilipinas, kayo, oo kayo. Yan, magtipid-tipid kayo dahil hindi pinupulot yung pera dito. So thank you guys and see you on my next vlog.